Hello, good morning! Yes! Good morning! Luzon, Visayas, Mindanao, lahat na nanonood at nakikinig sa atin dahil nakapapakinggan din tayo sa radio, sa internet at sa telebisyon. Good morning, Inay Pat! Good morning! Caught off guard ako, my God! Nakikipagdaldalan pa ako. But anyway, eto na Inay Pat, umpisahan na natin para sa lahat na nanonood sa atin ngayon. Back to the gym ba o stay at home? Anong yan, ha? Yes, paano nga ba maging fit? Kung gusto nyo mag-gym na or gusto nyo lang mag-workout sa bahay? Yung tanong mo, huwag na kayo mag-worry mga inay dahil nandito kami, Inays to the rescue. Ako po si MJ Marfori. At ako naman po si Pat Fernandez at ito Inay Ko Po! And of course, this morning, siksik, liglig na naman tayo, Inay Pat. Ang dami natin pag-uusapan. Umpisahan na natin yung hahabulin natin yung fitness goals natin for this year, kasamang isang fitness and holistic nutrition specialist. And of course, meron din tayong tatakamin, no, na masasarap na homemade goodies ng ating Mommy Raketera. Wow, favorite ko yan. And eto, wait, there's more. Sa Good Job Inay, tatalakayan natin kung paano iiwasan ang pagpuna sa physical na anyo ng ating mga chikiting. Nako, guilty dyan ang mga Pilipino. Siksik na siksik ang ating kwentuhan ngayong umaga, kaya dyan lang po kayo, tutok lang dito sa One Ph Signal Channel 1, sa Signal Play app, at sa Facebook and YouTube ng One Ph. So, comment, subscribe, and share rin mga inay. At syempre, dun sa mga nasa on the road na mga kapatid natin, mapapakinggan po tayo sa Radyo 5, 92.3 News FM. Yes, and of course, kakamusayin lang natin. Nakita ko para may bago kayong video, Inay Pat. Ano pa pa ginawa nyo ni Leggy and Leon kahapon? Masipag sina Leggy at Leon magluto. Nako, matindi ang practice Little nila sa chefs. Talaga? Oo, tapos, nung isang araw, nag-day off sila kasi FGF anif namin, mag-asawa. So, punta kaming Tagaytay. Ayan. So, doon din nag-bond sila with Mother Nature. Pero minake sure namin, syempre, na walang ibang kasama. Ayan, nakita nyo yung artwork ni Leggy. Nagpa-practice talaga siya. Matindi yung mga art workshop sa YouTube. So, grateful ako doon kasi parang free namin na access, tapos talagang nahasa yung anak ko sa kanyang pag-drawing at pag-explore ng kanyang creative style. Wow, I love it. And grabe, Si alam mo, hindi, yun nga pero gusto ko lang sana sabihin, yan yung pruweba, yung pag-food prep nyo. Yan na yun they don't need really so much toys, right? Naaano na yung mga daliri nila sa kamay niyan, napapaisip na sila yung tamang di ba, yung tamang saan ba ilalagay, at kung ano-ano pa. Pero eto, well, si Erin sobrang likot as usual. Ganun pa rin yung natin sa kanya. Lagi siyang sumasayaw ngayon. Yun ang hilig niya, tsaka mag-walking. Nilagyan ko siya ng harness dyan kasi tumatakbo siya sa swimming pool. Pagka tumatakbo, nagpapahabol na. Tapos meron na siyang thing na sinasarahan kanya ng pinto, tapos tatawa. Wala, naalala ko lang yung sarili ko, napakapilya ko rin ng bata. Parang ganyan. Paano siya sa'yo? Grabe. Grabe. Mahilig sumayaw, mahilig chika-chika. At nakita ko, nung may sipon ka, nag-host talaga siya sa unan. Oo, yun nga. But thank God, okay na ako ngayon. Oh my God. Kasi last weekend, di ba, Inay Pat, may sniffles ako. Pero anyway, eto silipin naman natin yung latest sa mommy community natin. Dahil yung number one topic natin si Rachel Ango, ready ng mga anak. Excited na nga si Rachel Ango na mga anak sa panganay nila ni Martin's Peace. Ayon sa singer, nakaimpake na ang kanyang mga gamit sakaling dalhin na siya sa hospital. And in 2 weeks and a few more days, makanganak na nga si Rachel Ann. And alam mo, Semi, nasubaybayan natin ang kanyang love life. We're so happy. And she's really living the life in the UK. Usually kasi ibang mga celebrity natin na nagkakaroon ng stint abroad, di ba? Parang hindi sila nakakahanap ng kanilang career there afterwards and they just opt to go back to the Philippines. But ibahin natin si Rachel. Talagang nakasimula Talagang siya, multifaceted, no? Yung kanyang mga dasal, talagang covered talaga lahat. Ang galing. Kasi nakwento ni Rachel ang dati paano siya magdasal at magnovena para sa career, sa love life, ganyan. Ano naman ang number 2 natin? Anyway, ito naman, si Heart. Multifaceted din. Ipinaliwanag ni Heart
na nagdiwang siya ng kanyang 36th birthday sa Hagdin de Maria Orphanage, isang bahay ampunan sa Sorsogon. At kamakailan na trending ang bedroom rules ng socialite actress na don't make bihis in front of husband. Anya, natutunan niya ito sa kanyang ama na si Ryok Pauko na nagsasabing leave a little bit for yourself. So if you go to the toilet, close the door. If magbibihis ka, don't make bihis in front of your husband. Ayan. So, dagdag ni Heart, I don't dress up in front of Cheese. And when he sees me naked, he only sees me naked when it's that one. Ayan. Yes! Natin, mga I really kapatid. love their partnership talaga. I mean, I'm a fan of their dynamics. And totoo yan, alam mo, totoo yan para sa lahat ng mga na-frustrate. Alam mo, magkakaroon din kayo ng ganyang klase ng companionship. Kagaya nitong susunod pa na pag-uusapan natin, Inay Pat, o diba? Derek Raps Natural. and Ellen Adar na umamin na. Yup. Isang linggo Naturally matapos occurring ang naman. Oo. Wala naman single mom, single dad. Why not, diba? And wala naman sila tinatapakan tao. We always say that here on the show at saka sa ibang mga show kung saan fini-feature natin yung relationship ni Ellen and ni Derek. And their energy is just so intense, sabi nga ni Ellen, that it's inevitable. So, anyway, ilang linggo nga matapos yung social media PDA nila, inamin na nga ni Derek Ramsey kung ano nga ba yung meron sa kanila ni Ellen. And of course, sa isang interview with Pep, si Kuya Arnil kasi nandun sa house nila kahapon. So, si Derek kasi nandito siya sa TV5. Si Kuya Arnil, kung hindi nyo alam, producer din namin sa mga show dito sa TV5. So, pumunta siya kagabi at kinamusta nga niya si Ellen and si Derek. And yes, sinabi na nga ni Derek sa kanya, may relasyon kami, oo. And kinuwento nga ni Derek, nagsimula ang spark between them noong January 11 sa isang dinner party kasamang ilang celebrity friends. Nakita naman natin yung pag-chronicle ni Rufa Gutierrez doon, di ba, sa kanyang IG stories, kaya naumpisahan. And sumunod pa, nakita natin nung nag-guest sa totoo lang si Ellen, nalaman natin na nandun nga siya sa bahay ni Derek na. So anyway, dagdag nga ni Derek, walang nangyaring ligawan and it only happened naturally. Totoo, because Ellen was saying, she just goes with the energy, she just goes with the flow. So November nang mabalitang breakup, nakapag-break na nga si Derek sa kanyang former relationship. And of course, si Ellen naman may 2-year-old son kay John Lloyd, which is si Elias, lagi rin nasa house ni Derek. Alam mo, sobrang cute nila. Pag nag-out of town sila, si Derek natutulog sa kanya si Elias. Alam mo, iba talaga. So, I really ship it and I really do hope whatever they have, they just enjoy it as it is. I love it. Ako din kasi dyan, marami silang common interest. So, mahilig silang sa sports, mahilig, syempre para sila nasa showbiz, at parang silang kapatid, diba? So, talagang Si Derek, I think now, he still has a contract with Seven. But I don't know if it's, I don't know if it's kung hanggang kailan yun. Hindi ako naka-update sa kanya tungkol doon. Pero ngayon kasi, si Ellen has, hindi. Si Ellen, ang may show sa atin, John and Ellen, bukas na po yan, 7 p.m. sa TV5. Siya ang may show dito kasama ang best friend din ni Derek na si John Estrada. Sila yung may show. Basically, naging tulay din si Ellen, si John. Kaya nagkakilala. Yes, kaya nagka-hangout si Ellen and si Derek sa house ni Derek. Kasi si Derek mahilig talaga siya mag-welcome ng mga friends over. Ever since naman, very family-oriented guy, close-knit, ganun, and mahilig sa mga activities. Pero eto na, ready na pala yung guest natin, Inay Pat. Sino ba siya? Ayan! Isa pa kayo sa mga inays na nagsaset ng fitness goals for 2021 pero hindi matuloy-tuloy dahil nga dito sa pandemic at iba pang dahilan. Nako, ayan, ito na yung guest natin. Para masimulan na nga ang pag-iinat at pagbabanat ng buto, sasamahan tayo ng Biggest Loser PH coach at US-trained fitness and holistic nutrition specialist. Let us all welcome Coach Toni de Magila Saret. Hi, Coach! Hello! Good morning! Alright! Ayan na, malinaw na si Coach. Hi, Coach! I think you're on mute. Hello! Naka-mute lang si Coach. Wait lang. Oo, hindi ko siya marinig. Ayan. I love it. May taga-pinot. Ayan! Ayan.
Coach, pwede ka ba lumapit ng konti sa screen because so we can hear you better. Pero of course, no, siniswerte kami dahil nakikita namin ang iyong fit body at long legs. Diba? Grabe. Beauty queen body, grabe, beauty queen coach. But of course, kakamustahin natin si Coach Toni. Coach Toni, I mean, you've been, of course, no, a mentor to a lot of people. And I really do hope to be a big loser too this year. Yes, diba? And how did you maintain, or how do you always maintain when your routine is broken up because of ngayon, especially pandemya, di ba? So, paano mo na maintain yun, and what do you tell your clients? Oh, it has to be sustainable, tsaka very relevant to the times, at tsaka akmang-akma sa panahon. Tulad ngayon, may pandemya tayo. It has to be relevant, tsaka yung adaptive. Hindi pwedeng, kailangan talaga ako kailangan nasa treadmill ako, o kailangan may elliptical ako, or pag nag-travel ako, kailangan talaga may equipment ako, at kailangan 2 oras ang training ko. Hindi pwede yon kasi kailangan ngayon, sa panahon ngayon, kailangan adaptable ka, di ba? Kahit anong new normal ang itapon sa atin, kailangan mo handang-handa po tayo palagi. So, ito nga, pwedeng 4 na minuto lang na pag-workout or pag-ensayo o 1 minuto. It has to be yung pwede nyo pong ipasok sa inyong daily routine at hindi po siya intrusive o sagabal. Yung tsaka very practical. Hindi na po nangangailangan ng kaperahan, lalong-lalo na po ngayon na ang hirap po kitain ng pera at hindi na po kailangan ng magagarang mga damit kasi nasa bahay lang po tayo kahit naka-sando, pajama, kahit ano po, di ba? Hindi na kailangan ng magagarang rubber shoes kahit nakatapak. Basta yung very, very practical. So, yun po, palaging tatandaan po natin, kailangan po practical. Keyword, Nakita ko, wag sa parang gabal. kahit bata, pwedeng gawin yung mga moves na nandun sa video nyo. Pero coach, ano yung masasabi nyo dun sa mga tao na talagang gustong mag-invest sa pampagana sa kanila mag-workout sa bahay? And then, wala rin masama doon kung ikaw naman ay fitness enthusiast, gusto mo talagang lumevel up. Pinaka-importante, i-master po muna natin yung body weight natin, yung bigat ng sariling katawan, yung bigat ng yung timbang po natin. Pag nagamay na po natin yon, then pwede po tayong lumevel up ng konti. Pwede po tayong bili ng equipment, pero alam niyo po, meron din po katapat yan na equipment na pwede din gawin sa bahay. Kung kayo po yung nanood ng or yung meron palabas ng Coach Jim ngayon, yung Team pinapalabas po siya. Sorry po, sa pamilya channel. Go, okay lang. It's a previous show airing. Pero meron pa po tayong mas modified na workouts na shoot po namin yung pandemya at 1 minuto o 4 na minuto lang ang kailangan. Pwedeng nakaupo at gamit natin yung mga pambahay na equipment tulad ng t-shirt at pwede rin naman na water bottles or actually, sorry po. Sorry. Go ahead, yes. Yes. Actually, isa na po yung equipment natin yung t-shirt. Kaya dito, t-shirt. Pwede naman yung equipment din. So, kung kayo po yung nagtitipid naman at hindi na po kailangan gumastos pa, t-shirt naman tayo at marami po tayong pwedeng make. Anong pwede mong gawin sa t-shirt, Coach? Gusto ko yan. Anong pwede mong gawin? Marami MJ and Pat. Tulad ng mga sa atin po mga kababaihan, ayaw po natin ng laylay na braso. Di po ba, pag gising mo, ayaw mo may kumakaway-kaway na extra pa na ito pong laylay dito. Gusto po natin mag-sleeveless, tama ba? Tama ba, ladies? Pretty ladies? Yes! Dahil mainit sarap mag-sleeveless. Tsaka, timely for the summer. So, ayaw po talaga yung gano'n kasi yung mga braso natin, maakarawan sila, di ba? So, ito na po, pusa na rin po tayong gumawa ng mga pangpa-sexy ng braso. Ito po yung sa umaga po, pag nagpapa-workout po kami, ito po yung panlaban sa laylay na braso. Tsaka, magda-demo na ba tayo or magpapwentuhan pa muna? Sige, kwentuhan muna tayo, pero hawakan mo yung t-shirt na yan, Coach Toni. Oo, pero, wait lang, sabi pala nila, nire-request na pala ng mga producer dahil nabibitin sila. I-sample mo na raw yung sa t-shirt. Tapos mamaya mag-sample na tayo ng iba. Yes, gagawa tayo ng 1 minute workout, sabay-sabay tayong tatlo. Pero ang sample nito,
po sa line po natin mga kababaihan, pwede ko pakita, siguro, t-shirt lang po to. Kahit anong t-shirt na meron sa bahay, uluputin niyo po, or pilipitin, then hold it po, kailangan po may tension. Sa bawat dulo po, then pull it, kailangan po walang tension yan ha. Kailangan po, hindi po siya lumalaylay, so may tension. So, mula po sa posisyon na to, kita niyo po, medyo lumalabas-labas na po yung aking mga muscles. Cuts! Oh my God! So, ayan, nanginig na po ako. Sa posisyon po na ito, pwede po akong chest press. Hindi ko man po kailangan ng equipment sa gym, di po ba? O hindi ko na kailangan na nakahiga ako para mag-chest press. Ang problema natin ngayon, lahat po tayo nakaupo at nag-work from home. Ito po ang deactivated state natin, or sitting is the new smoking. Yan po ang bagong alarming. Wow! Oh my gosh. If smoking already is a bad predicament, sitting is the new smoking is actually getting more prevalent tsaka amplified kasi lahat po tayo ngayon, di po ba, mga bata. You work from home, you study from home, computer, nakatulong po. The worst part is, hindi na po tayo natatayo or tumatayo unless na mag-CR, unless na mag-inat-inat kung nag-iinat man tayo, kakain tayo, or minsan po buong araw na po tayo nakaupo o nakahiga pa. So, I think, ladies will become more sedentary. At I think the course of every 10 minutes will almost a year. Actually, I'm also posting for myself and coach Jim kasi if we were shooting a show at hindi ko tuloy-tuloy yung shoot namin, lalaki din po kami. In fact, we've also gained quite a few pounds and we're not really in fighting form. Kasi siyempre, iba rin yung out to CNC sa CNC, hindi ko Oo, iba rin yung motivation nun. So, Coach Toni, pumunta na tayo sa motivation part, ano? How do you motivate? Since sabi nga natin, sitting is the new smoking. So, how do we motivate to get our butts up and keep moving? Lalo na, kunwari, I do stay in a halfway house in a condominium and sometimes may mga protocols dito. Minsan may mga nagpa-positive, may mga kailangang iwasang area. Paano? Ano yung mga first 3 pick-me-ups para maging aktibo ka at hindi ka lang bigla mag-streaming or umupo habang nagsusulat? Alam mo, yung scenario mo, pareho din tayo kasi meron po sa staying in a home on the weekends, pag weekdays, doon din kami sa condo, bawal naman gamitin ng gym. Minsan natatakot ka din gamitin yung stairs kasi hindi mo alam kung usually yung garbage chute nandun, diba? Hindi mo alam. At saka ano siya, compact, diba? So, malay mo kung sino rin naglalakad doon at dadaan. Correct. So, meron din naman walkway na pwede kang maglakad, kaya lang kung umuulan at sobrang init naman at ayaw mo rin masyadong maarawan, although vitamin D is always good, you can do itong espasyo mo lang, pwede nating paggamitan ng pwede nating gawin sa isang minuto. Pero yung smoking nga, because we work with the Philippine Medical Association, at sabi ng mga doktor, coaches, it's very alarming kasi everyone now is fighting sedentaryism. Yung hindi na po pagkilos at paggalaw ng mga tao and being very, very sedentary is also a comorbidity, makes you more susceptible to the virus, to COVID, at mas immunocompromised po tayong lahat ngayon. Oh, that is true. Napaka-importante na itaas natin ang ating immune system at ang isa pong pagmaraan is be more mindful with our bodies. Always be happy, and it is Inay Ko Po, another way which is very, very important, and in fact Coach Toni, what did we see on the screen right now? We saw, was that recent? Or syempre, dati pa siguro yun, di ba? No, pwede pa mag-gather ng ganong kadaming tao.
Yes. Actually, ngayon, ang dami na lahat gustong lumabas. Kasi syempre, iba yung socialization pag magkakasama tayo at nag-workout, diba? Yung energy na nakuha ko, Iba. So, nasa katabi ko nasa kanan ko, nasa kaliwa ka. Aba, kung kaya nito, mas malaki sa akin, mas matanda, baka kakayanin ko din. So, talaga, pinagutan mo lang ng lakas yung mga kasamahan mo. So, yun na nga, the fun part of it is the socialization because we're social beings. But right now, it's really harder to work out. So, you really have to find it in yourself to just Mental game na siya, Coach Toni, ngayon. Lalo na kung Coach wala Tony, kang ako bumili na Oo. ako ng mga ganitong band. Kasi yung mga anak ko, pag ina-attempt ko mag-workout, dati sinasabayan nila kung ngayon, yung maliit ko nang di-distract. Sumasakay siya dun sa pag nagka-crunches ako, sumasakay siya sa legs, ganyan, nandadagan sa boobs. Coach, paano ang gagawin ko? Paano yung mga inay na nanonood na, yun nga, walang allotted space for workout. Ano tip nyo para matuloy-tuloy nila? Nako, magagaling po tayo mga mommies at maparaan po tayo. Kahit ano pong espasyo ay kaya natin gawin ng paraan. Kahit itong espasyo kung nakaupo lang ako, may sumakay sa akin na chikiting. Nako, gagawin ko pa rin yung hawak kong bands para po sa kurang bands. Yung hawak ni our two pretty ladies there, no? Na may band, MJ and Pat. We can actually suffice it with shirt. Ito lang po yung katapat niyan kung wala po tayong pambili or wala po tayong band at hindi po tayo nakakalabas ng bahay. Inatin yun po talaga ang magkabilang dulo at lagyan ng tensyon. At pwede naman po manito para ka nag-chest press. Pero Coach Toni, yes, oo. Kanina, we were talking about that kanina, pero you were also talking about like a 1-minuter, a 4-minuter workout. What is the best 1 and 4-minuter workout? Because we do may mga hit na pwedeng gawin, di ba? Or yung mga high intensity. Dahil kailangan naman pa nag-workout, ma-keep yung heart rate up. So, ano ba? Burpees ba? Squats ba? Tatalon-talon ba? Paano kung tayo ng tuhod ng mga mommy o daddy natin? correct. Alam niyo po, mas importante ang safety ngayon. Sa panahon ng pandemic, kailangan mas mindful tayo sa ating kinakain, sa ating katawan, sa ating pag-exercise. Sa exercise po, huwag po natin masyadong gayahin ang hindi naman bagay sa atin or kung ano pong nakikita natin on YouTube. We have to listen to our bodies and we have to always start with simple basic workouts na modified naman po para sa atin. Tulad po nung huwag po tayong masyadong buwis-buhay sa pag-exercise because right now you don't need too much exertion and you don't want to be predisposed to getting sick kasi minsan, for extreme workouts you need an ample amount of recovery but you also don't need to be sedentary. Kailangan middle ground. Find the moderation. Sakto lang. So, kung yun naka-take ng saktong pocket workouts, that would be better, at least gumagalaw tayo. Kasi yung mahirap kasi yung mindset. How many pocket workouts, Coach Toni, do you need in a day? And totoo ba yung sinasabi nila, paano yan kung yung morning routine mo naka-angkla sa anak mo, di ba? Or sa trabaho agad. Okay lang ba sa hapon o sa gabi na mag-workout? Will it make any difference if you exert the same amount of effort? Yes, masusunod mo yung mga 1-minute workouts throughout the day. 1 minute or 4-minute workout. In fact, kahit isang 1-minute workout lang or isang 4-minute workout is still better than no workout at all. Kung ikaya, buhat-buhat pa naman yung sanggol mo or baby mo or mga chikiting mo, that's enough also reason for you to lose weight, di ba? Yung mga mami nakahabol ng mga toddlers nila, inangagayayat din. Pero alam niyo po, marami rin paraan para gamitin yung i-maximize yung oras or time na given to you. Ang dami yung pwedeng gawin throughout the day. So, wala pong hadlang para hindi po maka-workout, lalo na kung 1 minute lang ang kailangan nyo. For others naman na routine talaga nila, kunyari po, tumatakbo sila, no? Or they have some training routine for an hour. Studies have shown that small pocket increment workouts done throughout the day is as good as longer workouts done in, let's say, in the morning, kung morning person ka. Effective pa rin yung sumusundot ka kasi throughout the day, yung metabolism mo nasusunod at yung ability to burn mo
is encouraged. Nice. Giving your metabolism active throughout the day. That is awesome. And how many pocket workouts you do in a day to maximize din yung ano mo, yung metabolism and yung heart rate mo? Actually, sa abot ng makakaya. Kung kaya mo naman ng mid-morning, kasi tayo, di ba, we work from home at we school from home. Alam mo, aminin po natin yung mga mommies, di ba? Tayo rin po nakikimodule sa ating mga anak at tayo rin po yung nakikisagot. So kung habang po mga nakaupo po tayo buong araw, pwede naman tayong pumitik din ng workout. So mid-morning, kung ikay inaantok na, if school starts at 8, pwede naman 10 a.m. Kasi malapit ka nang mag-lunch nun, di ba? Medyo nakakaantok na doon. After lunch naman, pwedeng 3 p.m. para if it's mid-morning and mid-afternoon. In fact, they have been following the 1-minute workout protocol or 4-minute workout in a lot of companies. So, Wow, that's nice. Buti, Pero no, binibigyan tayo ng... di ba sabi nila bawal daw mag-exercise kapag bagong kain. Gaano katagal mo yung hihintayin mo after mo kumain bago ka makapag-pocket workout? siguro, gawin mo na lang bago ka kumain. Total isang minuto pa lang. Fasted workout, di ba? Sobrang effective din nun. Yes. Maraming protocol yung fasted workout. But again, it needs to know your medical condition. Kung may GERD ka, may ulcer ka, kung meron ka namang like GERD, or if you also have diabetes, kasi yung fasted workout is also good, but I cannot generalize it because others may have pre-existing conditions and alam mo yung 1 meal a day, yung umaga, or yung diet, ang dami kasing diet, tsaka yung fasting, we can't generalize it or bigay sa lahat yan eh. So, Totoo yan. It's good, Coach Toni, that you're shedding a light on that kasi what might work for you may not work for me, etc. So on and so forth. And maganda yung sinabi mo, marami akong kilala nag-1 meal a day. It works for them, pero yung iba nga sinisikmura sila. So kailangan talaga i-consider at magpa-check up bago sumabak Yung sa iba ganun. Pero tumataas ang BP sa juicy. Oo, ang pinaka-safe na sinishare ni Coach Toni is that yun nga yung mga papitik-pitik na workout and yung pag-commit na gumalaw, dahil ang nilalabaran mo nga rito, mabastante ka. Pero Coach Toni, yun nga no, anong gusto mong mga tips sa mga inay pa? At meron ba kaming pwedeng sabayan ng mga online classes mo na anong mga pwede namin i-follow para syempre, di ba, meron kaming idea kung how to kickstart this habit. Talaga? Okay lang po bang sabihin? Meron po kaming palabas ngayon. It's called Team Fit Filipino, Team Fit Phil, para po sa ating mga at kapamilya, kapuso, kapatid, kapwa Pilipino sa lahat po ng panig ng mundo na gumalaw-galaw at mag-inat-inat. We're just encouraging movement especially from the sedentaryism, which is also a comorbidity of COVID. Hindi lang yung morbidity yan, kundi precursor din to diabetes, to obesity, to pre-diabetes, to hypertension, heart failure, heart diseases, at samot-sari pong mga kondisyon. So, huwag na po natin ayaan na lumala pa because, you know, we can produce our own innate immune vaccine. Parang the thing is your natural immune hormones of your system mo that functions on itself by totally eating the right foods, fixing. Ako, dami po pag-uusapan getting the right. And ang maganda dyan, nasa Signal TV ang Kapamilya Channel. So, pwede na mapanood. Ang kapamilya. Oo. So, dapat panoorin nila yan via Signal. And Coach, thank you so much. Where do we follow you and your accounts online? Nagva-vlog ka po ba? Please promote it as well. Nako, Coach Toni Saret po at Coach Jim Saret, or pwede sa Facebook, Twitter, and IG accounts at the Fit Filipino Movement po. Meron din po tayong ino-plug ko na rin po since nasa Signal po tayo sa Kapamilya Channel, Team Fit Filipino, tsaka Meta Beats po on the Metro channel. So, ABS-CBN din po yun via Signal. So, sana po magkita-kita po tayo doon. Marami pong mga workouts na pwedeng gawin sa loob ng 1 minuto. Yung pinakita ko yung chest press, yung pinakita ko shoulder press naman, or lat pulls. Ito po yung nasisimulate sa gym. Kung gusto niyo naman,
MJ and Pat, no? If you also wanna core activate and feel those abs, we can, nako, ito, matutuwa kayo, ladies. Can I show you na pwede tayong Yes! pwede tayong tumakbo habang nakaupo. Ito na, Go, Coach. Paano? magja-jogging for coffee. So pwede po tayong mag-march in place para wala pong masyadong sakit sa tuhod o sakit sa mga kasukasuhan. So pwede po mag-march in place. Lahat po tayo nakakamarcha naman, ano? So kung gusto niyo naman po lumevel up, mga mami, pwede pong tumakbo naman. So pwede nakaganyan po. Tatandaan, yung MJ and Pat, are you joining me while we're doing Yes. I'm mentally joining Yes, Coach. you. I'm mentally joining you, Coach. Ganyan. Habang ginagawa to. Huling ko yung sanggol ko. natin yung pagpag-jack sa ilalim, yung pagtaas yung exertion natin. So, pwede tayo mag-jog in place. So, Parang crunches pala yan, Coach Toni. ang effort dito, mabigat ang aking mga pata. So, ayan, nakaka-jog in place ako. Ako'y hinihingal na. Or pwede naman pong mag-march lang in place. May arm movement din po yan. So, yan. Para naman po sa iba, pwede naman pong tumayo. Upo, tayo, upo. Marami tayong bonus. Diba, I showed you this one earlier and this one for the arm. Yes. Pang-line ng braso. Pwede naman po tayo mag-abdominal workouts. Itaas lang po yung ating mga hita. At pwede po tayo mag-Manny Pacquiao workout or flutter kick. Butterflies. Ano ba yan tawag? Anong tawag dyan, Coach? Flutter kicks. Ang hirap niyan. Ang sakit niyan sa abs. Ramdam ko din Yan, sa dyan abs. sumasakay si Lynn sa akin, 22 kilos. Ako rin, ang bigat ng aking mga pata. At this will go on your arms, your legs, your core, everything else. Of course, you have to brace yourself. Yung sakto lang po. Bawal po mahulog sa upan, ha? Or pwede naman po, if you want to fire your abductors, yung tagiliran po ng ating mga hita at sa loob, hindi lang po yung quads o yung ayaw po natin ng cottage cheese, di po ba? O yung cellulite. Ito na rin po. Pampatunaw na rin. Yan yung scissors. Yes. Ayan. So, dapat talaga, Coach, alam mo, gets ko itong sinasabi mo, no? Kahit anong sabihin natin, kahit gaano kaliit yung space natin, kailangan natin labanan yung sedentary lifestyle at syempre, kailangan natin gumalaw-gumalaw bago pa tayo pumanaw. Tsaka syempre, wala kang excuse kasi imagine you're just doing it, we're just conversing casually right now, and you did like 4 moves or 5 moves pa nga that you're in place. That is so awesome. Thank you so much, Coach Toni. We learned so much. Thank you so much. And we're gonna follow you Thank you and for watch being your such an shows. inspiration. Yes. Jane, thank you also for guesting me. It's a privilege. I like that while you're talking, ladies are just showing yung effort and pretty faces nyo. Like, pwede mo rin mini pulses. Yung kumbaga, binabanat mo lang yung bands mo habang nagkakwentuhan kayo or Oo nga, parang pilates. At sa habang kausap mo, di ba? Pero Coach Toni, thank you so much. Thank you so much. I-continue mo na yung workout mo dahil feeling namin to, nakakagulo pa kami. Maraming salamat at habang nagbabatter kami dito ni Inay Pat, gagalawin na namin ang aming mga legs. So Inay Pat, marami pa tayong pag-uusapan. Hindi tayo mag-workout, no? Pero mamaya kasi marami pa tayong pag-uusapan, kaya nakatutok lang po. Manatili kayo nakatutok dito sa Inay Ko Po. I don't know who needs to hear this, but let's give the viral feta cheese pasta a Filipino twist. Let's go. So take a heavy baking dish and add your cherry tomatoes. Then add your garlic. Drizzle with olive oil and season with salt and pepper. Add some oregano and then give it a good mix. And here's the Filipino twist, lukban longanisa. Shred about 6 to 7 longanisa into your baking dish and give that a good mix. And now let's add our feta cheese. Sprinkle that with a little bit of oregano, and now let's bake this bad boy. Bake it for about an hour at 350 degrees. And now it's done! Yay! Zest some lemon and mash everything together. Give it a good mash, and now let's add our pasta. Add your basil, and let's eat! Thank you!
Alright, welcome back sa Inay Ko Po. Siyempre sa lahat ng mga nanonood sa atin sa telebisyon, sa online, and nakikinig sa atin sa Radyo 592.3 News FM at yung mga karating probinsya na abot natin, malinaw-malinaw tayo. Usapang better and mindful parenting na kasi tayo, no? Para sa pagpapalaki ng mga chikiting natin. Ikaw ay Good Job Inay! Yes, alam niyo ba minsan yung pagiging judgmental sa physical na anyo ng ating mga chikiting ay nagmumula sa ating mga tahanan. Sa tahanan talaga natin nag-uumpisa yan, Inay Pat. Totoo yan. At paano nga ba natin to unconsciously nagagawa? At yung pinaka-importante, paano ba dapat natin to iwasan para ma-boost yung self-confidence ng ating mga anak? We have, of course, examples right here. So, Inay Pat, Yes. ano yung number one? Nangunguna dyan yung inaalipusta ka. Hindi na kasya sa'yo mga damit mo, anak. Sumabay ka naman sa kami mag-jogging tuwing umaga. O, imbis na mga ganon, yung bungad mo, nega, sabihin nyo, nag-aalala kami sa kalusugan mo na. Simula kayo, ayusin na natin yung mga kinakain nating pagkain, ha? Ito, parang, ito yung lalagay ko sa ref ngayon, ha? Ito kasi, kahit papano, crunchy siya, pero gulay, di ba? Mas mabilis mag-digest, ganyan, maraming fiber. Explain nyo. Tsaka age of information and ina-absorb na nila lahat ng mga natututunan nila. Mas mature na sila to understand if we explain it very well. True. Kaysa yung 'di ba, you attack people, you attack them. So ito naman number 2, no, instead of ano yung forma mo? Mukha kang taong lansangan. Wow, nangamak ka pa, no? Ngayon hindi na pwede 'yan. Dapat ayos yung pormahan mo na unique at creative. At syempre, Inay Pat, pwede mo rin tanungin siya, no, bakit inclined doon yung interest niya sa color sa sinuot niya, sa style na ginawa niya, di ba? So, mas maiintindihan mo kung anong character trait din ng anak mo. Eh, nagkakaroon siya ng freedom para i-explore pa yung creativity niya. Malay mo, maging Picasso siya. Hindi, tsaka minsan kasi, halimbawa, yung sasabihin nyo, mukha kang taong grasa dyan sa eyeliner mo, ganyan, mukha, nalilimahid ka na dyan sa lip gloss mo, mukha kang inudgut, mga ganon. Wag nyo na lang laitin yung makeup peg nila, o kaya wag nyo laitin yung mga idol nila, kasi lalo yung nilalait, minsan lalo pinaglalaban, di ba? Ayan. So, ito, instead na sabihin mong, tumaba ka dyan sa tumaba yung mukha mo dyan sa gupit mo, sa short hair mo, hindi bagay sa'yo. Eh, maikli na. Paano pa niya yun papalitan, di ba? Nagupit na. So, mas magandang sabihin nyo na lang, alam mo, mas gusto ko yung long hair para sa'yo. Pero, maganda ka pa rin kahit anong hairstyle mo. Siguro ibahin na lang natin yung puyo, yung Yeah, ate. di ba? Tsaka yung pag-rephrase. Tsaka malay mo yun naman talaga yung look na gusto niya, di ba? So, hindi mo maiuutos sa kanya yun. So anyway, tinatanong daw tayo, Inay Pat, nung kabataan ba natin? Yes, nung kabataan natin, na-experience natin yan sa mga magulang natin, tito, tita. Kaya nga naging infamous yan sa kultura ng Pilipino, di ba? Yung naiiritang mga Gen Z tsaka millennial na, ba't ka nagtatanong? Hindi mo ba alam rude yun? Well, ang hindi pa natin na-explain kung saan nagsimula yung hindi kaaya-ayang ugali ng nakatatanda tungkol doon, 'di ba? Kasi sa iba talaga offensive, sa ibang kultura offensive yung pag tinanong mo yun talagang tataas ang kanila ng kilay na parang feeling nila nakapag-aral ka ba? Or 'di ba? Talagang nagtataka sila kung bakit ganun yung upbringing mo. Yun. Sabi ng nanay ko, masama daw yun. Kasalanan daw sa Diyos maging gandang-ganda sa sarili. Talagang pinapoint out niya lahat ng flaws. Malit ka pa lang, parang lumalaki ka na. Hindi ka ganun kaganda. Hindi ka pangit na hindi ka ganun kaganda. Kaya huwag kang magpaganda. Ganon. Grabe, ang harsh naman nun. Yun. Pero maganda nga actually. Oo, maganda nga naman mga ganitong, diba? oo, magandang may ganito tayong segment para nga maitama yung mga ganong klase ng ng pakikitungo kasi hindi siya maganda as a nation na ganun yung mindset ng makabataan. Kumbaga hindi siya healthy mentally, hindi siya healthy emotionally, hindi rin siya healthy honestly sa magiging relationship ng bata sa kanilang physical appearance. O, 'di ba? So talaga ko yun dati, careful nung tayo. 80s, uso kasi yung kinky na bubong. Tapos pinanganak ako na sobrang diretso. So parang pangarap ko dati na paglaki ko,
Talagang yung buhok ko, yung parang sa Santo Niño, ganung kinky. Pinapray ko yon na maging ganun. Pero hindi talaga, hindi siya Pwede mawin. mong gawin yun ngayon, Inay Pat. Lahat ng technology, kahit sa bahay mo, pwede mo nang kulutin ang buhok mo. Pero anyway, dito na tayo sa next part ng programa natin. Sa huling bahagi nga ng Inay Ko Po, aalamin natin yung diskarte sa food business ng ating Mommy Raketera. Alright, Guys, isa siyang isang beauty mutya. queen. Oo, isa siyang beauty queen at owner ng Alex Mom, Inay Raketera is in the house. Hello! Hi! Hi, Miss Wow! Rika! 2021 fresh hair mo. Tara, ayan. Short hair, ayun pala yung Kumusta? pag-uusapan natin. O go, magkamustahan na tayo. Let's talk about the business, Inay. Yes, Alex Mom started actually in 2015. Pero parang hobby lang siya. Kasi nung time na yon si Alec is, meron siyang school fair. Tapos parang may bazaar-bazaar type doon. Tapos he was really convincing me to bake yung cookies na favorite niya. Ibenta ko daw doon sa school. Ewan ko ba kay Alec? Masyado siyang entrepreneurial. Batang-bata pa lang siya. So, Wow. sabi ko, sige, let's just try it. So it was like a one-time thing. So that's why it's also called Alex Mom. And then, coming into the pandemic, kasi I was a flight attendant. So, we know that the aviation industry was really badly hit by the pandemic. So parang, I'm a single mom. There's just me and Alec. I have to think of something. So what I did was I revived the name, and then I made frozen, easy to cook, quick to thaw, authentic products. Wow! Ano yung mga yung mga key products mo, Inay, na talagang mabentang-mabenta ngayon? What we have is, we have the garlic sauce here. Mabenta to. Nako, yes. Also the spicy chutney. And then we have the chicken. This is the chicken tikka 2 ways kasi you can cook it 2 ways. You can grill it, tapos you can also cook it as buttered chicken. So it's very versatile. Tapos meron siyang cooking instructions sa likod. So it's very, very easy. I came about with this idea kasi I realized nung pandemic, ang dami palang hindi marunong magluto. So, I mean, Saving the day! Sana ako dyan. Inay is Order ko saving dati the kay day. Rika dati. Masarap kasi parang kala mo, napunta ka ng Lebanon. Kasi authentic, di ba? Teka, Rika, saan mo natutunan yung mga recipe mo? Sino yung mga tiga-tikim mo para ma-Filipinize Ito yung yun, diba? timpla? Yeah, ito yun. So they're frozen. Natutunan ko to kasi, well, ever since I was a kid naman, mahilig talaga ako sa kitchen. But then I had this opportunity to become a flight attendant and I got to travel the world and taste everything authentic. Yung talagang street food. Ganyan. So, when I got back here, I would try out yung food. Sabi ko, bakit parang halos lahat fusion? Tsaka There's hindi really ma-achieve. nothing- Hindi ma-achieve yung Yes. authentic, di ba? Totoo yan. Yeah. That's right. Sabi ko, why don't we introduce naman to our fellow Filipinos what it feels like to have food outside the country but bring it here? So there. So talagang authentic na authentic yung timpla mo. Pero Why paano mo you siya focus on sinustore? oo. Paano mo siya siniship na para fresh pa rin yung lasa niya? First of all kasi, I use grass-fed beef, also grass-fed lamb. And then my spices also come from the Middle East. So talagang authentic siya. So there is a certain temperature while processing it. Tapos fini-freeze ka agad. So it will stay fresh even if it's frozen. Galing. Naka-blast freeze siya. Pero question, why Middle East out of all the places you've traveled to? Bakit sa Middle East na entice yung palate mo at yung gusto mong i-share sa mga kapwa Pilipino? Firstly, I was based in the Middle East for a Middle Eastern airline. And the food there, talagang malasa. Malasang-malasa talaga. And there are a lot of Filipinos who are working in the Middle East, who are coming back home every year, every time, and then finally staying here. So for me, doing this also will be like a trip down memory lane when they bite into it. Oh, that's nice. Magkano naman yung price range ng mga products?
Ano yung mga packages nyo? Ayun, so everything, all the meats are packed ng 500 grams each. So the chicken would be 500 pesos, the beef would be 600 pesos, and then the lamb kebabs would be 750. Now the sauces naman, like this is 300 ml, the garlic sauce 300 ml. It's made fresh on the day of delivery. So, kasi madali siyang masira. Ayokong magdala ng... Tsaka hindi siya tsaka authentic nga siya, di ba? Yung kumbaga yung laman niya, yogurt talaga siguro yan. But I want to retain na it's fresh. So everything I make on my own. So a bottle of this is 250. So when you really get it, it's made fresh, made on that day that you get it. So yung beef, you? pwede mong i-freezer, pero yung sauces, parang hindi, no? Maiiba yung Consume consistency. immediately. Pero, Inay, I just wanna ask, who helps you with this bilang isa kang super mom? Who helps you with the operations? And, syempre parang si Alec, parang hindi na alagain masyado. Ay, hindi na. Magbibinata na yun eh. He's 11 na. It's just me. I do the marketing, I do the mixing, I do the prep. But recently, a few weeks ago, si Alec, he was like, Mommy, can I work for you? I was like, what? Talino! It's like, I'll help you slowly, I'll help you, I'll learn. So yung mga light stuff, like yung pag-measure ng meat, basta naka-proper equipment siya, naka-gloves, naka-hairnet, naka-apron. Ayan, he helps me. Ang galing! Pero teka, di ba nag-homeschool pa si Alec? Paano yun? Paano mo nababalance? After school niya, I schedule it na after school niya. Tapos itong time lang na to gagawin natin so he can finish his homework after. Okay. Wow, that's Convenient awesome. yun. May time schedule talaga. Wait, so paano yan pag marami kang mga order? Oo, how long do we have to order in advance? No, I usually have stocks. And then if you're in Quezon City, my authorized representative there would be kaentaya.shop. They have it frozen. Also, if you want it cooked ng single order na may rice na, they can give it to you too. Now, if you want it delivered frozen anywhere else in Metro Manila, we have Farm Forces Philippines. That's nice. Sakipag-tie up ka na. Para para mas madali yung pag-forward ng mga products. That is awesome. We do hope soon enough, makita ka rin namin sa nearest grocery stores, di ba? Para talagang super accessible at marami pang makatikim ng mga creation mo. Pero just to ask this, ano yung pinakamalaking challenge mo naman or struggle when you started this, that when you launched the business, you got to overcome as well? The struggle was getting the name out there, getting the products out there, and photography, kasi I'm really not good at styling and photography. So first, yung getting the name out there, I joined Let's Eat Pare. It's an association of vendors, and they really help each other out. Sobrang dami kong natutunan sa kanila, as in they really help people, they really help new vendors. So with that, it has been like such a wonderful growing experience with them that I am still growing with them. And then yun doon naman sa photography, I tapped into Tabletop Studio Manila. Grabe, ang ganda na ng mga photos nila. It enticed a lot more people to get attracted to it. So yeah, I mean, everything nga naman has solutions eh. You just have to find it. Pero how much did you budget? Is it okay? Kasi para dun sa mga single mom or mga aspiring negosyante moms, malaki ba Marami kasi yung natatakot mo? Parang ang gastos Oo. daw mag-umpisa. Oo. No, you know how I started? Then I only started with 2 kilos of ground beef. Tapos I mixed it. And then nalaman ng friend ko na gumagawa ng kebabs. He likes kebabs. So he's like, swap tayo kasi he has this liquor brand. Sabi niya, swap tayo ng products, patry ako niyan. This wasn't even, my brand wasn't even in the market yet. So he tried it. Sabi niya, i-market mo na to, benta mo to. I mean, masarap, parang premium ang lasa ng product mo. It's like, sige, I'll give it a try. The next week, I made 3 kilos lang muna. I marketed it. Slowly, it grew. Ngayon, I'm doing 3 kilos a week.
Wow! Congratulations, Congrats, Jan! Rika. Nakaka-inspire! So talaga, wait, what was the time range, Inay Rika, para ma-reach mo yung from 3 kilos to 30 kilos in a month? No, that was at 6 months. You don't have to rush yourself. Pace yourself, grow it. Kasi if you rush yourself, you're just going to stress yourself out lang din eh. And then, you're just gonna put more unnecessary pressure. So just keep doing what you're doing. If the demand increases pa konti-konti, increase ka rin ang capacity mo pa konti-konti. I love that. Napakadami kong tips na natutunan sa'yo. And of course, no, ang galing na sobrang palaban ka lang. So, meron ka pa bang gustong idagdag na ginawa mo? Or are you planning for expansion? Siguro, Ibabalik mo ilagay ba ulit yung cookies mo balang araw? O may cookies ka pa pala. Yung cookies, siguro pag nagre-request na lang si Alec. At siguro pag pwede na tayong magkita, no? Right now, I'm into this promotion. Magpa-plug lang ako. For every pack of frozen products ng Alec's mom, you get 3 free bottles of blue. So yes, grab the opportunity while supplies last. Yes, Ayan, oo. mga So, Inay. anong tawag dyan, Inay Rika? No? Ano to? Parang cross-promotion ng ibang mga brand. Ginagawa nyo rin yun Yes. para mas Yes. maraming ma-reach na market. That's right. And also, this is in cooperation with Let's Eat Pare. Like I Okay. said, diba? Ang daming natulong sa amin ng Let's Eat Pare. Wow, wow. Did you have to pay for a premium to join the community or was it for free? It was very minimal. It's like nothing na nga eh. It's But you very have, small. you have to pay. You have to pay to join. Very minimal lang ang amount. Very, okay. very. Okay. Kumbaga, hindi naman siya an arm and a leg. Thank you so much. We'll follow you. Ano ulit yung mga FB, Ano ulit IG, yung and contact Instagram mo? number? Yes, for my Instagram, follow alexmom_authenticfood. For Facebook, it's alexmom.ph. And you can also message me anytime. I personally answer all your inquiries at 0917-584-3051. Ayan, Thank you maraming so salamat, much. Rita. Yan. Ang dami natutunan ng ating mga inay sa iyong mga Raketera tips at syempre Oo. sa iyong kwento. Thank Saka you! maganda yung sabi niya to join a community, no? Especially when you're starting out because you really need to learn from professionals as well who came before you. And with that, dun mo talaga malalaman kung ano ka at sino ka sa market and how you'll introduce your brand. And that's when you really find your niche. And she did. I'm sure dodoble pa yan. And congratulations again. Salamat, Inay Rika, sa iyong Raketera tips and stories. Oo, and now gusto natin batiin syempre yung mga FB viewers natin, mga Ola natin, hello sa inyo. Lagi nanonood sa atin. Hello. Maraming salamat. Yan. Hello Syempre, sa lola bigyan ko, natin. nagbigay na naman siya ng bagong isusot ko sa Inay Ko Po. Hello, Lola Wow! Lynn. Grabe, sobrang supportive. Ay, gusto rin natin syempre batiin yung mga nakikinig sa atin sa radyo and of course, worldwide dahil nare-reach tayo sa iba't ibang panig because of social media. Grabe, Inay Pat, ang dami natin mga topic and ang dami, alam mo, I do hope we transform our community for the better. Kahit paunti-unti, di ba, talagang baby steps tayo pero napakaganda ng mga topic natin. Excited pa ako sa mga susunod na linggo and I appreciate Yin and yang tayo parati, no? Meron tayong Oo. workout, pero meron din tayong summer barbecue. Ayan. Oo, tama talagang yin and yan. yang. Kailangan may balance in life. Oo, tsaka syempre, no, kailangan talaga malaman, gusto ko yung mid na segment natin, nilagyan natin ng mga recipe kasi alam ko yung mga inay natin, mahilig mag-share ng mga recipe. Ikaw ba, Inay Pat, may niluto ka this week na gusto nyong i-share na recipe? Sinuggest ni Inay MJ para sa try mo, Inay, yung feta cheese na macaroni. Sinubukan namin ng mga bata at gumawa kami ng YouTube video about it. So tignan niyo po yan. Check it out if you have time, mga inay. Yes. And of course, yung mga viewers din natin, kailangan din nila mag-share na inyong mga recipe para ma-feature natin dito sa Inay Ko Po. I-post nyo lang po sa comment section. Mag-comment kayo sa 1PH for Inay Ko Po, Recipe of the Week. I-share namin dito sa show na ito. Makikita nyo po yan. So, Kaya ko po sa bahay ko. Papagawa ko sa mga bata. Oo nga. So, So, ibahagi para nyo lang po ma-feature sa amin. kayo. Oo. Share Ito na, nyo lang. extra na raw, Inay Pat. Ibahagi lang daw nila sa atin yung mga topics o concerns na pwedeng pag-usapan. Mag-comment lang sa Facebook Live. Again, and mag-message sa atin sa 1PH.
Samahan niyo kami lagi dito sa One Ph CignalTV at Radyo 5 tuwing Sabado, alas 10 ng umaga. Ako po si Pat Fernandez. Ako naman po si MJ Marfori. Kasama niyo po kami sa inyong lakbay sa pagiging isang mabuting ina. Para kahit may problema hindi ka mapapa, Inay ko po!